Para sa iba, may mga bagay na wala ng halaga. Walang kulay, kupas, may kalawang, luma. Pero sa ating mga kalitratista, ganito ang pwede nating makita. Mga simpleng bagay o marangya na pwede nating ibahagi para makita ng iba. Welcome sa aking channel mga kalitratista. Nais nyo bang maisalarawan ang iyong mga nakikita o nasa isipan? Paano kung nagsisimula pa lang? O kaya'y may nais pang matutunan sa larangan ng fotografiya? Tara na, manood lang kayo sa aking unang vlog. At sana'y makapagbigay ng inspirasyon sa mga nais maging kalitratista. Well, heto na nga tayo mga kalitratista. Sa inyong nakikita sa aking video ay gumagamit lang tayo ng natural light by the window ng ating setup. Kahit anong DSLR camera with kit lens at syempre, importante din ang tripod para dito. Manual settings para mapili natin ang gusto nating exposure, autofocus kung medyo malabo na ang mga mata. Mga kalitratista, ito na ang isa sa mahirap na part. Styling. Medyo kailangan natin matyaga dito. At least, may basic knowledge tayo sa styling or natural talent. Mga reference gaya ng magazine or kahit ano sa Pinterest. Part ng conceptual and technical aspect ang pagiging aware sa paligid at pagtanggal ng mga bagay gaya ng mga ilaw na pwedeng makasilaw sa ating mga lente o lens flare. Ayan, parang nakikita ko na ang gusto natin. Pero kailangan pa ng adjustment or fine-tuning. Go ahead, kalitratista. So, technical na tayo. Tandaan, tamang framing, tamang exposure, at focusing. Samahan na rin natin ang white balance at image size. Daylight ang ilaw, kaya daylight din dapat ang settings. Magandang add more elements to fill in the blanks. Ika nga. Oh, ayan na siya. Oops, but wait. Lagyan natin ng white reflector sa kabilang side para umiwanag mga areas na madilim. At highlight na rin sa ating metal cap. Depende yan kung gusto nyo. Again, mga kalitratista, dito ay pinili natin ang area of focus na gusto natin. Aperture f22, shutter speed na 1.6 second. Mababa, pero naka-tripod naman to prevent shake. At ISO 200 para super less ang noise. Image size na large 3.2. Sama na rin natin ang image quality na fine JPEG at RAW. Preparation para sa post-processing. Just in case gusto mo ng mas malaking image file or large printing. Kailangan lang natin ng Adobe Photoshop or Lightroom para sa mga raw images. So, fine JPEG and RAW files tayo. Dito naman sa film simulation ay wala nito sa ibang camera features. Skip nyo na lang. Pero kung meron, Velvia ang preferred ko para dito. Let's see. Dito sa first shot natin, ay isinet ko sa 10 second self timer para walang galaw o shake ang camera habang nag-expose. Oops! Naglagay din tayo ng tinatawag nating gobo para magkaroon ng shadow
ang upper at lower part ng setup natin. Magiging mas creative pa at dramatic ang lighting sa halip na flat lang. See? Oh, ano sa tingin nyo mga kalitratista? Comment down below na lang kung may mga tanong kayo or mga gusto nyong topic na pwede nating i-tackle. Moving on mga kalitratista, second shot na ito ay halos wala namang masyadong pinag-iba sa first shot natin. Except sa placement lang ng ating gobo, distributions of light, at additional props. Getting better mga kalitratista. Dito naman sa ating third shot ay gumamit tayo ng bigger aperture. F8 para bumabaw ang ating depth of field at magkaroon ng blur effect sa ibang part ng ating subject. Shutter speed of 1/13 per second at ISO 200 pa rin naman, pero naglagay tayo ng white reflector sa right side with a combination of our magic combo. O ayan, we are on our way to success mga kalitratista. Pero dito sa ating fourth shot ay mas gusto kong maging focus ang mas maraming object sa ating setup. Kaya balik tayo sa aperture f22 at shutter speed na 1 second or 1.3 second, 1.6 second. Tingnan natin mga kalitratista. Siyempre, ISO 200 pa rin tayo. Para sa akin ay last resort bago ko i-adjust kung naka-tripod naman ang camera. Mamaya, gamitin natin ang high ISO para makagamit tayo ng faster shutter speed. Siyempre, dapat biggest aperture din to get the proper exposure at makapture natin ang mga fast moving object gaya ng mga falling leaves or petals. Oh, excited na ba kayo mga kalitratista? Ako din, super excited na. Finally, nakapag-decide na din ng exposure setting para dito. Aperture f22, shutter speed of 1.3 second, ISO 200 para sa shot na ito. At syempre, naka-self timer tayo up to 10 second. Ayan na siya. Ang ganda, di ba, kalitratista? Para naman sa ating fifth shot, ay susubukan natin gumamit ng high ISO at faster shutter speed. At syempre, i-adjust din natin ang ating aperture. This time, gamitin natin ng full open na aperture f5.6, shutter speed na 1/200 per second at ISO 1600. Pero take note mga kalitratista, siguradong mas marami itong noise kaysa sa mga nauna nating shots. Let's see kung anong meron dito. What do you think? Let's try some action shots. Kuha pa tayo ng mga petals, leaves, twigs at subukan natin ibuhos sa area ng ating setup habang nag-expose tayo using fast shutter speed this time. Again mga kalitratista, ang ginamit natin dito ay aperture f5.6, shutter speed na 200 per second at ISO 1600. Ito ay para makapture natin ang mga falling object na nasa harapan mismo ng ating subject. This is the one, kalitratista. At sa kaunting enhance sa tulong ng Photoshop at magandang printing at frame ay meron na tayong work of art sa pamamagitan lang ng mga basic camera set at mga bagay na nakikita sa ating mga bahay. Oh, ano pang hinihintay nyo? Kunin na ang camera at mag-shoot na at nang may maisabit na sa inyong mga sala, kwarto o kaya ipamigay natin sa mga malalapit sa puso natin. Huwag natin kalimutang pirmahan mga kalitratista
Kung nagustuhan ninyo o may natutunan sa aking unang vlog na ito, paki-like, subscribe, and share na rin ang aking channel. At paki-hit na rin ang aking notification bell para ma-update kayo sa mga darating ko pang video photography tutorials. Maraming salamat.